Hey, good morning mga friendship! Good morning, it's me again, Teacher Abacial, and welcome back to my channel. For today, tayo ay gagawa ng malunggay powder or moringa powder. But before that, don't forget to click the subscribe button pag di pa kayo nakasubscribe and click the notification bell so that you'll be notified if meron ako mga new uploads. So let's begin! At ito na ang ating finished product, ang ating malunggay or moringa powder. Healthy at libre lang ito kasi pwede nyo itong makuha sa inyong mga bakuran or sa bakuran ng kapitbahay nyo. Magpaalam lang kayo So itong malunggay powder na to, pwede nating ilagay sa ating mga kanin, sa ating mga juice, sa ating mga ulam, sa milk ng mga baby natin. So hindi nila nalalaman ay kumakain na po sila ng gulay. So, thank you so much for watching. I hope nagustuhan niyo itong aking video. If you like it, please comment down below. And don't forget to subscribe, like, and share this video. Thank you so much and may God bless us all. Bye-bye!